Hello sa inyo. Sa episode na to, Tail Games muna tayo ha. At pag-uusapan natin ang isang mahalagang topic which is pamilya. Ano ba ang isang pamilya? Hmm. Families, love? Hindi po yan. Hindi definition pag-usapan natin, kundi mga criteria po kung ang isang tao o grupo ng isang tao ay makukonsidera mo ba na isang pamilya. Kaya ito na, ladies and gentlemen, pamilya. Paano mo ba masasabi na siya o sila ay pamilya? Number one, you are appreciated. Ang ibig sabihin po nito ay nakikita nila ang kahalagahan mo sa buhay nila kahit na wala kang halaga talaga. Pero kahit anong mangyari, you are important and valued simply for your mere presence because you are family and for no other reason. Number two, you are accepted. Ito yung level na alam nila ang pinaka hindi mo kanais-nais na ugali pero nandyan pa rin sila at cool sila sa'yo. Nakakairita ka naman o hindi sila sang-ayon sa pagkatao mo o mga ginagawa mo sa buhay, masasabi mong accepted ka kung hindi ka nila inuhusgahan or hindi talaga ito isang issue sa kanila. Acceptance is different from being tolerated. Number three, you are supported. Supported ka kung palagi silang nasa likod ng mga desisyon mo, offering financial, social, emotional, or any kind of support. Ang pagiging supportive ay mas back up ang nature nito. Ito yung hindi ka natatakot na madapa sa buhay dahil alam mong may mas naisasalo sa iyo at sila o kaya siya na yun, pamilya. Number 4, you are protected. Ito ay napaka-importante dahil ito ang pinaka-basic sa lahat. Ang safety ng buhay ng isang tao o buhay mo ang nakasalalay dito. Kung sino mang pamilya ang nilalagay sa alanganin ang buhay ng kapamilya nila ay hindi sila isang tunay na pamilya. Ang totoong pamilya po ay dinidepensahan ang kanilang kapwa kapamilya. Tandaan po nyo yan. Number 5, you are nurtured. Ang pagiging nurtured ay tungkol sa pagbibigay sa iyo at pagga-guide sa iyo para ikaw ay lumaki ng maayos at maiwas sa maling landas. Pwede nating sabihin na kasama nito ang pagtuturo ng magandang asal at disiplina sa buhay. Ito po ay mas nakalin towards kung anong nakakabuti sa iyo. Ito po ang mga pag-aalaga na dapat nating naranasan para maging well-rounded at lumaking sapat sa pagmamahal. Ika nga, kompleto yung paglaki mo. At yun naman po ang kinaya ng natutunan ko sa psychology. Sana naman ay may nakuha kayo kahit konti. Okay? Don't forget to like and subscribe. Ito po inyong lingkod, si Kuya J. Nagpapaalalang, family is not an important thing. It's everything. Okay? Thank you po for watching. Bye-bye.